Come here. Ano, napagod ka? Yoyo, napagod. Ang ganda ng buwan, oh. Maglaro-laro dito sa labas ng bahay. Hello. Hello, Yoyo. Tumayo ako kasi palaging inangat-ngat yung silinas ko. Hello, Yoyo. Ang kulit-kulit-kulit niya. Ang kulit-kulit-kulit. Ayun, oh, ang liwanag dito sa amin. May ilaw pa doon sa ano, tuktok. Ayun. O, halika na. Laro-laro tayo. Yoyo. Yoyo. Hello. Oh, magtatahol yan. Ay, nako. Magduyan-duyan. Dito ka. Ka. Ang kulit-kulit-kulit eh. Dahil Ay, pilinas ko yan ha. Huwag mong ubusin yan. Huwag mong sirahin. Huwag mong sirain yan ha. Sige. Sige. Silinas ko na naman yan. Silinas ko na naman yan. Hala, Bira. Hello. Sige. Sige. Kagatin mo yung paa ko. Hala. Umiral na naman ang pagkakulit-kulit mo. Hmm? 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 Ito walang magawa. Sige. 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 Ano ba yan, Yuyu? Ang liwanag ng buwan. Ang liwanag ng buwan. Ang liwanag pa sa amin. Ano, maglakad tayo? Sige. Ano ba yan? Sige. Sige. Ano gawa mo? Mm. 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 Sige. Mm. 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 Ano? Ano? Ha? Saglit kunin natin yung isang. Ang liwanag. Ang liwanag ng ano.
Ang liwanag. Hello, Yoyo. Hello, Yoyo. You want to sleep? Ha? You want to sleep? O maglaro-laro muna tayo? Ha? Si ano ba yan, Yoyo? Yoyo. Sige, huwag kang makulit. Ayun, ang buwan na naman. Ang buwan ng liwanag ng buwan. Ano? Sige. Ah, anong nangyari sa'yo? Anong nangyayari sa'yo? Ha? Ha? Ano? Ano? Ha? What you want? Mm. Papansin ka na naman. Sige. Sige. Ano gusto mo? Ano? Laro tayo? Hello. Hi, Santiago. Oo, naglalaro kami eh. Ang kulit-kulit niya eh. Salamat. Salamat sa pagdalaw. Ay, oo. Busy. Tayo-tayo na lang muna. Busy yun. Tapos nagtuturo pa. Oo nga. Di na nakapagla-live. Ah, oo. Pwede yun, silent. Puntahan kita. Puntahan ko yung bahay mo. Wala, parang ganito rin. Pag mag-live-live paminsan-minsan. Nahihiya nga akong mag-live eh.
Saan na yung bahay mo? Sayang yung ano, araw. Hmm, bakit nga eh. Ingat-ingat sa pag-ano, upload kasi sayang. More than 1K ka na naman pa naman. Dito sa Dubai, Ramadan ngayon eh. Kaya ito, nasa labas kami ng bahay. Naglalaro kami ng aso ko. Naglalaro. Baba ka ng bahay mo. Ay walang magawa. Titignan ko kung ano. Oo mahal din pagkain. Ang liwanag dito sa amin, no? Oh. Wala, naglalaro pa kami ng gabi. Dito pa sa ano, labas. Ramadan ngayon eh. Mamayang alas 5 ang tulog pa namin dito. Oops. Oops. Baba ka ng bahay mo, try kung ano, dikitan. Habang wala pang ano. Nagdidikit sa atin. Ay, maingay yung aso ko. Ang cute nga ng pusa mo. Mm. Pang maingay. Tatamsakin natin yung ano. Huwag kang maingay. Oy, huwag kang maingay. Gusto niyang lalayas kami. Punta ng ano. Na. Wait. Oo, gustong gumala. Galit na sa akin. Nakakahiyang mag-live pero tinatry ko lang mag-live. Kaya nakakahiya. Ano, mamaya tayo lalakad. Hmm. Naku, ang hina-hinang signal. Gusto mong gumala? Gusto mong gumala? Ha? Mamaya.
Mamaya, galit na. Galit, galit ng New na yan. Mamaya, stay here. Sit, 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 sit. Ang liwanag sa amin. Oo, nakakaya rin mag-live pag di mo ginagawa. Parang nakakaya sa mga ano. Ay, sus, Mariusip ka. Ay, oo, hindi. Sabi nila pag umapon daw na pusa, maganda raw yun. Sabi nila, inakit na ako ng pusa. Ay, ang pusa. Inakit na ako ng aso ko. Ano ka? Nakikita ba? Ano ka? Nanghahalik. Sa taas nanghahalik. Baba ka, baba. Lagi ngang tumatakas ito eh. Pumupunta sa highway. Buti nagpupulot ng mga ano, premier ka pa yung pusa. Eh walang magawa, oo, tama yan. Bakit dikit na yung mga iba kong ano sa'yo? Nadikitan na kita yata ah. Tamsakdan. Oo, sumasama nga eh. Sumasama sa mga mama. Binabalik naman sa amin. Tamsakdan na lang. Bakit nadikitan na kita? Oo, ingat-ingat lang sa ano, pag-upload, sayang. Ang pinaghirapan natin. Mahigpit si Lolo eh. Mag-live-live ka lang kasi yung watch hour. Dagdag. Araw-arawin mo. Maski ilagay mo lang dyan sa punong kahoy. Maski walang tao. Tamsaktan na lang. Hmm? Ayun yung moon namin. Nabubulol ako. Ay,
Oo, totoo 'yan, maski na ako rin. Kailangan nating magsanay. Naku, yuyu, yuyu, huminto na, huminto. Yuyu, huminto na? Ha? Napagod? Ba't nadikitan na kita? Wala na. Wala na, eh, tamsak na lang. Nakadikit na yung ano, ah. Hanap ako ng dikit ko. Ang hina ng signal. Ano, yuyu, napagod? Hello, Summer. Good morning. Have a nice day. Yuyu, musod ka doon. Musod ka doon. Ganyan, oh. Ganyan. Ganyan. Ganyan, oh. Inom ka ng tubig. At ano, yes, this is my puppy. Wala. Nagloko yung ano kong isa. Wala pa. Wala pa. Ano, wala pang kinikita. Tatakasan ka nito. Tatakasan ka nitong pusa, ay aso. Buti pa yung ano, yung pusa, hindi ka tatakasan. Bumabalik yung pusa, eh. Yung tinapon ng amo ko dito na pusa, bumalik. Ang layo ng
pinagtapunan, bumalik dito. Hmm. Summer travel vlogs, yan. O sige lang, sige lang. Sige lang. Pumunta nga ako diyan, eh. Ano, nag-down yung mobile ko. Kay may ano yun, pangdikit ako doon, eh. Sige lang. Hello, Yuyu. Don Summer Vlog. Ang yabang ni Yuyu, oh. Ang yabang ng aso ko. Ang yabang ng aso ko yan. Starring. Sige, dyan ka. At magdidikit tayo. Yabang-yabang ng aso ko. Ang kit-kit ng aso kong yan. Ang kit-kit ng yuyo kong yan. Kit-kit ng yuyo kong yan. Tumahan. Tumahan ang yuyo ko na yan.
Lorena Balloons, salamat. Salamat sa pagdalaw. Baba ka ng bahay mo, dikitan ko. Dikitan natin. Pag hindi pa nakadikit. Mahina lang ang signal. Para hindi sayang yung ano natin. Hello. Hello, Sheena. Mega love shout out. Sheena Jimenez Ramos. Ano yoyo?
Ang ganda ng balon. Ay, ang hina ng signal. Ano, tinitignan mo ako kung saan ako gagala. Hindi, diyan ka lang. Diyan ka lang, stay, stay. Stay at magdikit-dikit ako. Hmm? Tumahimik. Tumahimik ng aso ko. Marunong ka palang makisama, ha? Marunong makisama. Quincy, salamat sa tusok. Baba kayo ng bahay nyo. Para ano, mayudahan. Panggamot ng ano, panggamot ng lagas.
Balikan ko yung aso ko. Balikan niyo po. Upo, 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 upo. Sit, sit. Sit down. Sit down, dear. Sit down, sit down. Sit. Mahulog ka. Diyan ka, oh. Hmm. Doon, atras. Doon na konti. Yan. Yan. Sit, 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 sit. Sit. Hmm. Sit, dear. Sit. Sit, dear. Sit, sit, sit. Ano ba yan? Sit. Sit down. Sit down. Naman. Nakarinig na naman ng paputok. Ay, sus. Nakarinig na naman ng paputok. Dito ka, ah. Come here. Sit down here. Sit. Sit, come. Sit, sit.
Hello. Hello, Yuyu. Hello. Come sit. Come sit. Ka dito. Naghahanap na naman ng pusa yan. Naghahanap na naman ng pusa. Halika dito. Come here. Ano yung naririnig mo? Halika dito. Kaya malapit na tayong matapos. Saan ka na naman? Ayan. Ayan. Anong gawa mo? Mahirap pag ano, mahina ang signal. Hello, hello, hello. Hello. Yoyo. Come here. Ha? Sinong hinahanap mo? Stay here. Hala. Mm.
Ang hirap-hirap ng signal. Ano? Ano? Anong hanap mo? Hello? Anong gawa mo? Dito ka, oy. Ka dito. Shh, Yuyo. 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 Come here. Come here, come here. Saan-saan ka na naman? Dito ka. Salamat, salamat sa dalawang nanonood. 2 million. Mag-live, live, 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 live. Ng konti. Malapit nang matapos. Sa mga dumikit, antay lang po. Para hindi sayang yung ano. Ay, sayang ang oras. Maya kung magdikit kay mahina yung signal. Nasa labas kasi kami. Nasa labas kami ng aso ko. Mamaya pag naka-open ako ng ano.
Pindot ka lang, ah. Hindi mapakali, oh. Hindi mapakali talaga ang aso ko na 'to. Inom ka ng tubig. Hmm, hmm, hmm. 'Yun na. Ano, diyan ka lang ulit? Nandiyan ka na naman? Oh, dito ka, kasi ikaw ang may ano nito, eh, ikaw ang may live. Ikaw ang may live nito, hindi ako. Ikaw ang may live nito, eh. Sit down there, sit down. Sit. Agay, umupo rin, ha. Umiwas ka. Doon ka, doon ka. Yan. Oh, may tawag. Answer. Answer. Na, yes, madam. This, jug, only this jug. What? Oh, this, for baale. Okay, okay. Okay, okay. Yo, yo, stay here, okay? Stay here, okay? Okay, stay here. Baka ma baka maano niya, masipan niya itong cellphone. Stay here, okay? Baka mahulog, ha? Wait, wait, yan ka muna.
Sit ka diyan, ah. Sit.
Hi, Yuyu. Are you asleep? Hello. Are you asleep there? Huh?